Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin nga sa pada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Loag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkaim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablawag ito ng bagabigat na bag nga oras na bag nga aldaw, katakayami nga sa nga panaw, no aldaw man, ti ayan nyo ita nga paset tilubong, papagayam, anyaman nga aldaw ken oras, tapos isang may na natin nga program, papagayam. Happy watching and please share this program, share, kat padaanan nyo papagayam, di pagkasaritaan, ni pagayam tayo nga Beverly, nga napauluan iti imot! Sino ti imot? Sino nga dat makarelate ka dating nga program, dating nga pakasalitaan papagayam? Ay, buhay. Okay? Inagarotan, rogyan, papagayam, ti pakasalitaan, di pagayam tayong Beverly, nga napauluan iti imot. Sa kudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, nakarubwata kon Manong Nemi nga mapanagbasa. Iti umasadagak kininanang anakatanggayamanen ti imak. Manong Nemi. Kinusilapan na. Ano dawatan? Ito yung contribution ko nanang. Siya ito magbayad din. Mamatiak na rod. Nung kastat ibaga na 10 pesos. Kung ang contribution mo, baka 5 pesos lang. Kantay, tiyan niya. Awan nang, susapo, anak ko na ya. Asa dagmat lang ti eskwela, magnakas ang kagplete. Adamatan bahalon mo, kapanghal daw mo. Sige na, nakaroon, imot. Anak ako nam. Awan na. Awan, inako nagbasa. Awan ti sa baling arabi di manak, do ti mangipas nag ti pa nagbasa. Nakaimot ka kindi. Kang kanayo naglaladot nga nakamisuot, nakamurareg, Manong Nemi no kasta nga mapahanak agbasa. Dito'y badok, nakalawlawa. Ginatang agpeso ni nanang iti ukay-ukay, Manong Nemi. Nga medyo nalawa. Takuna na kasto ti katangan na nga nalawa. Tapno napaot ka no ti panangusar ko. Nalawa, kat into no dumakkel, lumukmay ka.
Apag pagsunto pa'y laeng. Into na medyo na ileten, okay to pa'y laeng. Ultimo, manong nemi, nga dagiti underwear ko, kas kumaiti panty, sa anak mo't palag brabarat, adak mo't palat elementarya. Lokal. Sapatos ko manong nemi, ik-ikak iti papel, wano rigis, tanalawa nga rod, apag sunto ka no, into numakelag pa'y, kat napaot ngo sarek. Tibalon ko manong nemi ni Sintabo awan, tibalon ko pangaldaw nga naikabil iti ladsmak ko, no anyat ti sindak iti bigat, isumat sindak pa, asudak pa intun aldaw. Talo nga tuyo, manong nemi, sindak kita maysa. Kadimbaga ni nanang, nga dayday duwa, isunto iti balunek nga sindak intun aldaw, tuyo. No labsak tag sa manong nemi sa anak pekit din nga siya shampoo. Bagat at tapay lang met sabon nga nabanglo. No daduma, te paglabat te pagsabon ko. Pulbos, narikat, shampoo, ay lotion, awan. Tsaka mo, no kinaimot, no kinapaidam, tararamidin ni nanang kaniyak. No daduma manong nemi mawatak met kidya. Talala yung tipagtrabahuan na. Nakasapsap ang agriing iti bigat, mapantumulong agaramid iti tinapay, iti asideg nga bakery, manong nemi iti pagkaskaseraan mi. Nagkaskasera kami pa ilang manong. Ken kastamatan no ti aldaw, manong nemi, iti restaurant, wano karinderya, iti asideg mi, mapantumulong, nga serbidura, wano paraugas iti pinggan. Sa tirabi, manong nemi, may samot kiti nga naklas nga restaurant ti pagtrabahuan na kas paradalus iti kusina. No kas tang agrikapen ti restaurant. So ti maut udi, agaginaw, agukas, agdalus. So nga no, tagawi din manong nemi na imaston ti turog ko, tagalas geston no agawi. Sa tumanin magsapang agriing, manong nemi, kadinton makariinga, kidibigat, isot panagawid na. Adan tumit kedi duwa nga pandisal nga ited na. Tumemplan tumitan manong nemi iti kinakirog nga bagas apan nakakapen. No adan to kaleban tirabi kirugan na manong nemi kita ita. No saan nga itlog, daing uno dilis manong nemi ti sidaan mi isun tumitan ti balunek nga mapanagbasa. Amo tigiti karoba mi manong nemi nga naimot ni nanang. Wan, naimot ko na. Tanadara kita maranak no ka nga, ay, klaring, ay, tumawat man labas si datay, oras ang kapirit lang ti asin mo. Kadyak pa nakagatang ti asin. Pasensya kayo, nana. Kakaiso na. Ibad budget mi na di asin. Nga no awan si damin, isot si damin di asin. Sorry. Ngem sa anak nga agipad padawat. Ay, imot ka kindi asin lang. Ada na minsan manong nemi nga nalipatan na nga 5 pesos nga nagbukay litirabaw ti matlabisaan. Inalat. Sa ko yung bulsa. Pwede malagip na manong nemi nagdradras nga nagsubli. Beverly. Nang? Ito 5 pesos nga nalipatan ti trabaho ti lamisaan. Suplik na dyan. Ito na pa nagimatang ni Tianggi. Oy, sa mo yung bagang sa mo nakit-kita? Si kakin siya klaeng ti tao dito. Imposible nga adda pala karubang sumrek dito yung mangalat na 5 pesos. Itad mo. Itad mo. Madi tubing, agdaktakaw. Saan ko mga tinakaw na dyan na nga. Pinidot ko, napidot ko. Kahit no napidot mo, kasama mo kukwa, itad mo kada jaking kukwa. Kuha ka kadlangan na, saan nga mabalin? Napatig ditong sentabo. Itad mo, kabut ada na kairantaan na. Iti eskwela manong nemi amuda nga naimot ng nanang ko. So nga dapat ikiti kundahoy manong nemi nga na kontribusyon kat awan timitad ko. Oh, Beverly, ti kontribusyon mo. Sikalat sa akin na nakangtay. 10 pesos lang balasan ko. Oh, matitid ni nanang amin naman. Paapay? 10 pesos lang. Di na lamitad kang kan. Kontribusyon.
Kada kat para ito eskwela. Igatang ti floor wax. Kada duman pa may gatang iti walis gabutan eh. Saan nga mabalin pa iti walis? Um, Banyo ma'am ta. Ulit ito nga ibaga kayong kuha na. Ma'am, imot ni nanang na. Adag ko naman nun eh. Ay, pagkita sobra man na imot ni nanang mo. Pati pag merienda mo. Saan nga may merienda ma'am ni Beverly? Huwain manong name magustuhan da kang sutsutilan di kiti kaskolaan. Gusto nakiding ang papapaapalan. Yung maglakid din manong name tad na ni Jopre nga kaskolaan mi kan karoba mi manong name amang isaksakit kan nga. Tano adday suna may igatang na manong name ti merienda no makagatang man iti tinapay manong name paggudwan mi. Beverly, ay, Jeffrey. Nakanta maggundawan na rito. Saanin? Aman. Kaya tumid lang ti kakaisunang intininanang ko na mabaling kong igatang iti mamun. Pagguduhan tan. Saanin? Aman. O, dito ti papel. Pangigam mo, pagguduhata. Kaya manak, Jeffrey. Alan, tadi kat umapapal. No may busa na iti papel manong name ik-ikan na. No maminsan mo nung name no ararigan kata adadda nga narigrigat may kidi ti panagbiag the Jeffrey ngemda kami. At dapat kiti tatang kinanang na manong naming ni tatang na pa extra lang. Nanang na manong naming para aywan lang kaputaduda nga kakabsat napiyakanyak manong naming. Tasisyak lang. Saad na pa'y masaksakit nga lula, manong name da Jeffrey. Ngayon da, makitkitak na kuha nga sinchilyo nga balon na. Napiyapay manong name da Jeffrey. O rin no, saan nga steady trabaho ni tatang na. At pa'y kwarta na. Ngayon siya, steady mat ni nanang trabaho na. Mapantumulong iti bakery. Mapantumulong ti serbeduan, mapantumulong iti karinderya, mapantumulong ti restaurant. Yung naman minsan, manong name kat no pampanunutek, ado digiti paggastusan. Pagkasera, kuryente, danum. Amin manong name kat magatang. Maumad nga rin mabaliming nga pagmulaan, kumaitinateng, tapos nada kumalibre nga nateng, awang ba't nga rin mabaling may pagtarak na niti manok, tapos nada kumamanok nga ken itlog. At dipidip mo't manong nemi tiya balay mo no pagkasaraan iti ayan mi. Iliadan buot ko manong nemi awanan ama nga nariingat. Tasigon kininanang manong ti kano amak ket babaero sadut sa pelabartikero so galero. Ngay di na umakanon kada kami ni tatang manong nemi pimanawan ta simuroten iti nabaknang nga babae. Nga makaited idan yaman nga bisyon. Si manipod man idin manong nemi ket awanin ti sabali nga nang isakat ti panagbiag mi nga ginano saan nga ni nanang. Ngamte ko naknaroden manong. Sobra iti kinaimot na. Nung kasta nga bakasyon ko, manong nemi, ililiwak kumamot ako na ni nanang. Agrupot ka anak, tayo jamun. Agrupot ka anak, tayo mangan ijay Jollibee, Chowking, unop, Macdo. Kinapudno naman ng name niya doon, digni mangmangin ko, french fries, kada hamburger, chicken joy, mangmangin ko lang digita. Ngam jak pa'y amut raman. Pasaray man adda mabuyak ti TV, ta pasaray may isaruong ak manong name iti balay nga da TV na, digita makitkitak, digita makmakan. Kada napipindas nga lugar. So nga no doon, nung name kat jak kayat, tagbuya.
Diya kayat manong nimi tagbuit TV tatap no di kastakit awan tadada nga papala. No gini istorya dagiti kaskola ak manong nimi may panggap iti outings da no napananda no anyat naramananda no napanday di mo no anyat pabuy-buya da aday wakida. Tadyak kayat ti dumngeg, tadyak kayat ti umapal. Ngandang ko na ako manong nimi baglakit din tad ni Jeffrey nga no lobsak agsa oket ultimo nga candy manong nimi ket paggudwaan mi. Beverly? Hey, Jeffrey. Oh, anda kendik. So na lang tamay may sa. Pagguduhan ta. Halat na naman. Sige, sikat umuna kumitab. Kakatam. Dita. So mo kadaklan ang guduhan lang. Ang dudukin ka. Dita. Oh, nagguduhan ta. Thank you. Jeffrey. Thank you. Okay lang. Napimbitas ba tibiyag ng kami ha? So na lang ito naimot tinanang ko. Saan nga mako na nga naimot na jay? Ano nga rod? Nainot lang. Dito ko na ninanang ko. Dapat ang ginitatang ko. Tano naimot ko man ninanang mo, baka saan na ka napakanan? Nandaduma. Pagbalin mo pa yung breakfast and lunch. Napakasta nga bakasyon, no, anak agbasa. Ladladawak ti mangan. Tati panangan ko, bigat kan pangal daw ko. Diyan napadasan, tinapanji ang magbagada nga mul. Hori siya. Diyan naramanan ti magbagada nga french fries, hamburger, kadaan niya ta. No kayat mo, nandun to kwartak, kumatang tanto ti fishbowl. Kinabuno naman ng name no kasta nga panag-aawidan, kadada kita glako ti fishbowl, kanda dumapang street foods, nga dagdagasan dagiti padak nga agbasbasa. Ngano adda matedada manong name kadagiti allowance da nga kwarta, mapanday gatang iti fishbowl kanda dumapay. Biyang ko talatamat ten agawid lapsak tulatan. Medyo ang labag tulatan ti angot digitan no anya dagita makmakan. Awang ti mangayab kanya. Ako nada ko ma. Beverly, makanta naman ang tipis mo lo. Ano na to, quick. Anak, naganda na gito. Baka di mo pa abot naganda gito, yo. Saanin ko, naktumat. Tasut-sutilan nagtulain. Ngayon nakakaso na adan tumat igatang manunaming ni Jeffrey ti fishbowl. Adan tugatangan na nga upat, sagdudwa kam to. Sige, sagdudwa ta. Nagjaman Jeffrey. Nagjaman. Again ka, manong name nga naggraduar kami nga agpadpada kini Jeffrey iti elementarya, manong name ores ang kakilo makaumalag matapansit ti paalak, awan. Tapos tamatan nga ni Jeffrey, manong name napagkapkidian, nagipaalak ka nagiti kaskolaan mi. Kakaisunan ang tagpaalam anong malanitan ti tiyan. Kabuta ado, nagisuputakpay manong name nga nangyawi dito balay. Nadanon kumet ni nanang. Oh, ay nada kita. Paalak nang. Di pa nagretuar ko. Ore di nak pinaalaan. Ito yun. Napanang nagipaalasak ng yawid. Amon, Beverly. Di kita kakasta nga bambanag. Saan ba't kit importante? Nang? Kaya agpaala ka kaya saan? Ay suwaleso. Paggasgastusan lang. Naon sa Serbina. Ano ko nangon sa Serbina? Siyempre, awan sa Serbina, maumay to di kita iya, umay makipaala. Dilawan ng tupay kapunta dahil talat ipaalam. Wano ba sit, kung so nasaan nga umanay, wano saan kita hanga na imas. Oh, at siyem ko mga rod nga napagustuhan amin nga ima na pa nakipaala. Dakit pa mataudan kid di ati sarasalitaan di tao. Nang di adda ka di nga rodmate nga datay siyak iti sarasalitaan ng di tao. May sa laeng ti bagada ken ka. Iti bagadang imot. Sa bagay nang may sala ti bagbagada imot. Dahil lang period. Anak, sa alak
ngagim imot. Nanang met. Yupel anugutin. Alawan. May mesalat ibagadakin ka na imot hak. Na imot ti inam, na imot ka. Ang nakaspagarigan tagpaala ka. Kan adan to dagiti sa amo na imbitaran. Nga rumbang ko mga maimbitaran. Ano yan to sausawan dat likudam. Nagpaala ka. Adat imay. Handa to na pagustuhan. Ta na ibusanda. Uno saan nga na imas di sagana. Anong tutsawan dagiti tao. Saan ka rin nga adot madi nga sawan dat likudam. Ngayon ti saan na pulos sa pagpaala. Sa may saan na tinaskan ka. Nakarwar ka. Agradwar ka. Dadamad lahat importante. Nandiyak pa ng isibro. Ano? Saan ka ng isibro? Damo ba't na yung bahado ti arwata ma? Saan ba't nga sakti mo na? Nagabumot ti ukay-ukay. Nang kaanong to nga gumatangak ng siyaklaing ti umuna kain mangusar. anak nagdiferensyaan na di nang isibro ken nagatang ti ukay-ukay. Tinaskan ka na batom. Di mati ko maakit saan ka nagbado nga na pa nagturpos. Anak, napatig tunggal naskan nga inutin. Sige nang, narwamak mo din. Sa anak mo't kagdamdaman ka na kayo. Umapapalak ka na padak nga anak. Umapapalak ka na napintas ti biyag na, ti pamilya na. Ado na naskan nga apalak na. No apay nga sa anak ka nagbaling nga anak, dadama balin na. No apay nga, alalala, sa sarting mo. Nangot ko mabalinta anak ko kaya gasat ta. Napanglawak. Nagraduarak lang ti high school. Nakasara kak peti amam. Ako naman lang nakapudpud no. Agbabawi ak no apeng inayat ko ti amam. Kunak lang no. Agbalinto nga na siya ti bongonon nga pamilya. Ngam arig na. Adda ka pelang ti tiyan ko. Dirugyan ng ti agbabay, agsugal. Rugyan ng ti agbaling nga sadot. Naging ka nakasara ko niti ada mabalin ng babae, insukat na tan, gala dyan nga babae. Ni aniniwan, manipod idigag nga na ita, binaybayan na tan. Nga maunti magdalaga man ako. Iba't patag ka. Tas sikat ti pamilya, sikat anak ko, sikat ti biyag ko, sikat ti ragsak ko. Sikat ti mangmangted ti rason no apay ng biyaga. Ito rekas kasanulaeng, Beverly. Ikarigatan ka nga, ikante na rin niya nga masagbayan. Nanang met, dati nga kinaimot yo. Bakag patinggak lang ti high school. Hangiman mo yun nang. Amo yun to, makapagraduara kong ti high school. Kaya mo itong tagtrabaho. Jesus, kaya't ko launa yun ti makapagtrabaho tapos adabukod ko nung kakwarta. Jack to kaya't nga imutan ti bagik nanang no adanton kwarta. Nagtultuloy ti singed mi kini Joffrey manunemi no mampagbadpada kami ti kasasaad nga nakurapay adadapay kadakwada ta aduda ag kakabsat. Ket siyak laeng ti isaksakad ni nanang. Nagbasa kam ti high school manunemi ket nagtultuloy nga awan lati di awan ima-ima piman. Imbaga ta walking distance sa sidaglaeng ti high school a pagbasaan mi. Anan tulangat kumanog pleti akmano. Neta, nadapende kiti kundaw nga sa ano kung nagbalbalon manong tayo karegatak ti bagbag ng agawin. So pa nga bagbag katik de lunchback, makababayin pa no ayat makita da nga balong ko si daan. Nagtultuloy mat manong nemi iti singed da nanang kanti ina manong nemi ni Joffrey. Tapos na rin makikaruba ni nanang na kastamatan nanang ti mapan makikaruba. Uno siyak ti mapan makikaruba kada Joffrey. Naging ka manong naming iti maysa nga aldaw. Second year high school kam idin kini Joffrey. Iti agawid ak dito balay manong nami nga nagkapoy ti eskwela. Iti ta adda rumari di balay manong nami
Ngagsangsangit? Ni, ni nanang ni Jeffrey? Ni Tita Susan? Bagiso nga rin mo rin di balay manong name kat kastaw na di sangit na. Ay, tita. Dagagaya man Beverly. Dagagaya man. Apik sang sangit kayo. Nga nagabot di taon na ada ni nanang? Ada. Alala, sige. Inakon. Nagsang sangit ni Nana Susan nga ina ni Jeffrey. Pinagsangit ka ta ni Nana? Ano ti ka po na? Ala, itamang pa lang. Kat nagsingad na kito nga sa salita. Nagsingad na nga kayim. Kasi matikin na singad mi kini Jeffrey. Siyempre kag iti uneg manong nemi ada ni Nanang iti kusina. Saksakana na manong nemi noan niya ti maluto. Iti day tapang rabi imi. Adam imaritan ng balangin. Agadubo manin manong. Napialang ba't na kaslada karne na latan ta adobo ngay. Nang? Dagagay man. Gaan mamlesen ta. Tulungan na dito eh. Kan nag-usap, tag-review. No ada problema, no kabaila kang tulungan ka. Ada kita assignment mo, bagam tutulungan ka. Nagkapot dito ni Tita Susan na. Nagkapot to. Abay kasang sangit. Ano ito ramid jo keng kuana? Saan nga si Mungbat ni Nanang manunemi no tiket pinukun natin inamaritan na balangag na panitiban sa dito nga inarasaw na manunemi. Saan ako nga nagsalutsod pa? Kaslamukon manong. Baka man to ada problema ni Tita Susan. Katumay na utangan mo no aday bagana kini Nanang. Ngam saan nga pinatga ni Nanang, taimot nga rin ni Nanang. Pasensya, amlahay nga ni Nanang ko, Tita Susan. Ganun ko naktinakam kumanong. Baka na da problema da. Narigrikat nga rin tibiyag da. Extra lahayang manong name ni Tatang ni Jeffrey. Sa ado di kiti kakapsat ni Jeffrey. Saan nga makapagtrabaho ni Nanang na kapag agay ayawan nga rin kadagit adding ni Jeffrey. Kunada nga rin din nga, naglengbat kami nga aganak. No siya sinumat kami di kita nakurapay, subat nagagat. Na kita nakurapay, baknang da ka di kita anak. Nga man nga tat, kini daw na kini Nanang. Nga saan nga pinatga ni Nanang. Na nagsangsangit isuna. Wala. Baka maamon ni Jeffrey, tinarabid ni Nanang kininanang na. Ang mga napati ni Jeffrey, kit kagura na. Ngayon di kabigatan na, manunemi di eskwela, ti pagarupak idi manunemi kat dinakasid ka ni Jeffrey, ti pagarupak idi manunemi kat kagura na. Di nakasidgan kan no asiday ka ket adaywan na. Sigurado lang hindi manong name nga naamuan ni Jeffrey no anyat na pasama. No nagsangsangit inanang nang nagapoy di balay. Ngam baliktad manong name tinanamnama. Gabot na nakaragraksak ni Jeffrey manong name. Ngay masidig kanya kinapudno na ket inarakop nakbay. Uy, Jeffrey. La. Ninday ito'y. Apa yung garakop ka? Naglagay pa yung barito kan, balasitang na ako. Sorry, napakapasulak man. Ibagpaking ka. Napindas ti badong, ngimsyak. Namumutin ka niya. Awan itireta iti badong. Ore man no, nangingin na amin nga badong. Nasamad ka na siya, ti pa nagpuspusong. Awan sa Serbina, di ba? Importante kiti unig. Kas kininanang mo,
Abi ni nanang. Amo, kasto ko ni taragsak mi, kanananang, ganitatang, ganikapsat ko. Gabuta, inyawid damit lahi ni Lola, nga intaray da kami ti ospital, iti kalman. Yung lolang mo, di ba masaksakit? Wen, mo may matayan ni Lola. Ang baglaki din, ta pinabuludan ni nanang mo ni nanang ko. Pinabuludan na? Wen. Ngayon ti ginastos ni nanang para ti panaka-ospital, panakaagas ni Lola. Kaano? Nga, hindi mo alam. Hindi agrimedyo nga rin ni nanang. Tas anda nga asikasun nga agasan ni Lola no awan ti makita da nga kwarta ni nanang. 5,000 sa timpabulod ni nanang mo. 5,000? Wen. Anda 5,000 nga itulturin ni nanang ko. Paano nang sweldo na? Alaman? Ang sweldo, ang kas tumulong ti paniteriya, iti karinderya, iti restaurant. Yung samanta kang kanayo na. Extra lang. Kituin. Manulaang mo ti budget yun, ti kanan nyo. Di ba? Naimot ni nanang mo. Nga gumatang iti sidain nyo. Una, bayagang saan nga nalanitan ti tiyan ko. Daing, itlog, saan adobo nga balangan. Salad nga rangaw ti kamutig. Dapat puro no ko nga rangaw ti pariya nga nakapapait. Ano saklatan na. Nagsida. Katuin. Tamok at sanga pinabuludan ni nanang ko ni nanang mo. Pag iso nga rumor rin nanang mo, di sumangpetak sa Jabalay, ang sangsangit iso na. Ang sangsangit ni nanang? Dapat nga rin sinaldson mo niya, nagsangitan na. Siguro. Ang sangsangit ni nanang. Kalbasan nga ada na ipabulod ni nanang mo. Sangit na siguro, tinalaw saragsak na. Tao nga dinanamnamain siguro nga makaitid kang kuha natin makapautang ket napautangan na. No, siguro napaninanang ko kadagiti ada mabalin ng pulos nga dito pulos king kaso. Ngim ni nanang mo ket amti kinasiyat ni nanang mo. Dadat ko na mga imot. Saan nang inumutan ni nanang? Kabuta talagang kasapulan ni lolang ko. Biyag, pinaalaw, timpautang na. So, katemon pamahatim nga naimot ni nanang mo. Nagwarat ti panunod ko manong nemi. Kasta ka din ni nanang. No talagang kasapulan nalukay, tidakulap na nga mangtid. Ngayon no saan nga kasapulan nairot, naimot. Iti pa nagawid ko manong name, iti kamalman na naisama. Iti kita inak ni nanang ket naisama. Naisam ka manita nga nagkapot eskwela. Masla ka lang pugustuhan. Dati-dati kat tsak makita't isam mo. Ore nung adagatangi nga baro nga arwatem, di ka pa umisam nga umawan. At nagkapupan kami ti ukay-ukay. Sa ano adda baro nga arwatem, agkalaw-kalaw. Dahil kanta nga ti allowance na, tapno mapaot mo nga usaren. Saan nga natin nalaka nga mataklam. Nang, adaman kayo may pautang nyo. Ay, medyo yung pautang ko kiniya titam nga Susan. Ito pa nag-hospital ni Lolo ni Chupray. Wanang, kasapulan na kaya man. Siyempre, ang nagamit delikado no saan nga maagasan. Ninanabikin. Dikit-kit na sawan. No importante, nalokay ti imayo.
anak, kasta kang kanahin ko ibagaking ka. No, saan nga importante? Apa nga naskin nga katangan? No, adda pa kalakaan. Iso. Anak ko matay, nagidyatan na tayo. Agsida iti chicken joy, kente adobo nga balangeg. May santo ba resulta na? Mabsug ka. Baka da chicken ko, kita adang sa mong maimas timangan, kita hamo pa'y maibos. Baka may salakin nit mo, kita nasuya ka, di sayang. Ngayon nagsida ka karigit talagang gagangin nga sidaan. At dapat kiti ang mabsug ka. Kapata may bagay unay nga iso ibagay nga panagraman. Panagraman mo, di ado pati makan mo. Nang, anak, ado da kiti nasken ikan iti importansya diti lubong. No saan nga nasken? Saan mo ipapaunag? Diba? Manahin nga, panakabisin mo. Ado tita ngamin, di kita agsubsubra. Nga di da makmakan. Di tala pa mo panunutin nga, ado di kita saan nga mga nito talungal daw, uno ta nga mga nito mamito ti may sangal daw. Di kita aglaplapunusan nga sanda nga mo nga ipatag. Agtinag, nga kanin ti aso, uno kanin ti baboy. Imbes ko mga agin inot da. Anak, ituloy mo ti pasnek mo ti panagbasam. Ituloy ko matik trabaho. Ti mangisagana ti naranya ka masagbayam. Saan ka nga ambisyon ka na kita'y saan nga rumbing ambisyon na? Saan mo apalan na kita rumbing saan mo apalan? Sige nang. Anong araw ti maaramid ko? No kasto yung tibiyag ta? Anong araw ti maaramid ko no naimulay ti panunod ti tao? Nga ninanang ko imot sa anak nga naimot. Saan yung imimutan di bagiyo? Agpadpadat nga saan tama lang mapadasan ti mapanitimol? Saan tama lang mapadasan ti mangan kadagiti fast food? Dahil ko nang ngaroon agkas-gastos ka lang, iti awan kas-iskan na anak. Ad-adala nga pagpabaknangam dagiti babaknang lang aroden. Sa datay pala nga nakurapay, isot mang pabaknang pala kadakwada. Sige na, maawatan kayo. Ngam saan nakpayang nananay nga maawatan? Diyan mo? Siguro kapag ado da kiti mabuybuyak, ado da kiti makitkita kita glawlaw, ado da kiti apalak. Saan ka nga umapapal? Agyaman ka kiti anak kinapo Diyos. Taad da paglinungan ta. Nga natalgad ta, no kasta ngagtudo ka nagbagyo, numapay nanginat pagkasaraan ta, pagkasera ta. Diba? Adamat pagarawat mo, o rin man pagaputi ukay-ukay. Adamat gamitin, mga panagbasa. Adamat sapatos mo, naman pa sul-sul-sulam tirigis, at nakasta kita. Nga may purwa. Woen manong name ninamnamak, ngayon to makapaggraduarak ti high school, kat sa anak to lagi din nakabaylan ni nanang ko pagbasahin iti college, agubra ak tumaten. Sumre kag tumanong name nga sales lady, wano servedura, waitress, wano tadi naman dita nga mabaling ko pagtrabahuan, adun ton digiti umawat kas kanya, bumalasangin manong name nga trabaho. Adan tumaten bukod ko akwarta. Makapanak tumaten na, nagbiryante ti fast food, mapanak tumaten na, pag na itimol. Magatang tumaten na, manong name, adan ton bukod ko akwarta, magagatang tumaten nga na kita medyo branyo maten nga arumatan na, saan nga gaputi ukay-ukay. Tema ko nang may sibro, nga siyaklaing iti umuna, kaya makausar, nga saan nga gaputi ukay-ukay, nga daim mo nga nangusar. Kaya kas iti namnamak manong name,
Iri ba naggraduar ko ti high school awan manen. Saan kami manen manong naming nagpaalam. Yung kailangan makipaalam, anak. Sige na, hindi mo nang namaan ka, tinasken. Nagturpuskan. Nakarwar ka, kalagit aming subject mo. Kahit, saan nga napupuutan, anak? Kaano, kasla kaano lang, daddy? Wanan. Kaano lang, daddy? Ita, nagturpus ako ti high school. Balasa nga akon. Rugi akon ti agsapol ti pagtrabaho ak nang. Manong nemi kastamad tinaramid. Ni Jeffrey, subrag mateng trabaho kahit kunana kanya. Nagbasag. Hoy, di college? Nagpiapikan ka. Ang kaslasana ka mamati. Nagbasok sa TESDA. TESDA? Vocational course. Amo mahilig ako matimay pangaptiyam. Kuryente. Kuryente? Oh, kabaylak ba't kahit ita-repair no ka, iti, electric pan. Kabaylak mat. At electronics, kaya electrician, iti inalak a kursok, iti panagka. Iti vocational course tayo, iti high school. Sige. Katsyak. Mabanak mo nag-apply, masumrek nga sales lady, no, waitress. Wag lang katulong. Nagnaawan sa balin, yan katulong ako. Ngayon sakbay manong name di pa naglukat ti klase kinasarita nak ni nanang ko. Anak, nakasagana kan. Nakasagana ko nang. Pero yung di pa nagsapol trabaho. Adon na kita yung mga awis kanyak, yung mga halakan niya. Kahit dito trabaho, may dapat mo matlatag basa. Ano yung tikit sa man? Mga halakan sa trabaho, mga saan nga maapektaran, di pa nagbasa mo di college. Agbasa ka di college? Anak, dati, may sa kadi kita kang runan nga rason no api nga, nag-ininutan. Nag-urno nga. Ultimo nga sentabo, inurno ko. Tapno na pagbasa. Anak kahit mga kurso. Sigurado kayo nang? Sigurado basta tulungan na. Siyak ti makamo iti matrikulam. Ngayon di kasto sa mga panagbasa. Kanagdado mapa nga kasapulam. Agamit mo. Ballpen. Notebooks. Kanagdado mo pa sikat ti mga remedyo. Babae hindi pa nagtrabaho. Nagtrabaho ka tagsapa. O nagtrabaho ka after your class. Ado dito makasapul. Baga mong estudyante ka, working student ka, ado da nga alanda ka. Gusto na lang ta, narigad. Ngayon kasapulan, sakripisyo na. Tulungan ka, ngayon tulungan mo tibagin. Tadyak kaya amin. Ken may kadwa. Amin yatid ko ken ka. Ilistak. Tayin to na ito pagtrabahoan. Bayadan to. Ano to ko na yun, nang? Di mo ka din nangay. Pagbasahan da, kung pa utangan da, ti pagbasa. Pautangan ka. Pudo ka tinang mamangin ko kada kayo? No, anyaman tinangig mo, nakit po, no? Ilistak. No, maano, iti magastos mo, apag matrikulam, iti makatawen. May kadua tawen, talong tawen, kanupat nga tawen. Iti kurso nga 4 years course.
nakalista. Kaya ito nagtrabaho kan, laglagi pa mo ito ang inutin nga bayadan. Mayat ka? Saan nga din nga obligasyon yung nga naganak? Obligasyon ko nga naganak. Ang depende ito naganak. Kasi lang yung bagbaga nga. Di gastusan dak, kalpasan na, isublik tumat lang kada kayo, at isun aramatin nyo. Kain. Isun tumat aramatin. Ito nang bumaketa kon, kadadan tumatin pamilyam. Yan ito nga aramatik nga rudmet, ito nagmay sakon dito, kas pagarikan. Amo ko manugot ka na. Ore taon ti interest na. Ngam lumapang kaumutang sa bali at interest na. Takay pa mga palakas tangay na. Imbes ka mga suportaro yung anak nyo. Yung pautangan nyo. Suporta na ito. Di ba? Ore saan ko singarin? Ngam ako nang tumat lang utang mo. Utang mo kanya. No, apay nga makapagbasa ka. Dahil tatiket ko sa wala. Nga masapul nga sublim to anak. Mayat ka? Sige nang. Ilis tayo. Ultimong sentabo. Nabayadak to. Inton siyak matente ang trabaho. Nagbasa nga rod manong nemi iti korsok nga education. Kakayot ko iti agbalin a maestra. Ngasal lang nga basta maestra manong. Tadumat manong nemi iti educational graduate nga mapan agtrabaho ti abroad. Nga mabalindamat nga trabaho iti kinamaestrada iti abroad sang karin. Impas na ko tinagbasa manong nemi kabayatan ngayon praping ko trabaho iti bigat ti agsapa manong nga oras sa akong to kamakaman manong nemi ti first period ko gabot na ruwamak manong nemi ti kinaimot ni nanang nagtinagmet nga naruwamak nga nangimot iti bagi no saan nga napateg saan ko agatangan saan agbat gatang kadagitaya saan kong importante nga maaraman. Kas kumat ipaunag. Narawama ko manong name nga nagkiraos ti tiyan ko gumatangak lang ti mesang Skyplex. Sa uminunti danom umanayin. Basta laki din ako nada nga gilingan iti tiyan. Sana nga kas kadagito manong name nga gumatang kadagita saan nga nasken ko nga ipaunag da nga dadapay kiti nga makaala da iti sakit manong name. Saan ko endroam ti bagik nga agsosoft drinks. Uminumak laing ti adungan danom manong. Trabaho akpay manong name iti after class ko iti malen. So nga siya kundi makaamo kadagiti kastusek manong name laksid nga ited ni nanang ipautang ti pagmatrikula. Irinto taning Jopre manong name kat nagtrabaho wano nagbasa iti TESDA kas sa electrician iti makaradwar manong name simrekan iti construction na may sa isunang electrician kadag iti construction nga inasursurutan. Adamat iti kuntahay manong name nga makapagkita kami. Adamat tin cellphone ko nga tigagangay lang nga cellphone met. Narikat bet sana kasumurot naman pa sa nga touchscreen mano. Kastamat ang gani Jofrey. Basta remet makaludak mo ito pag-text ko lang maminsan. Hi, Jofrey. Kita tamang met. Bakasyon mo. Padasan na mo ba't mapandita mall? Narunan ako sa nga kasusweldo naman nung awisan na. Mapang kami mat at mall manong. No idi kat sanggo mapadpadasan ti mangraman kadagitay ibagbagada nga hamburger, kada french fries, kada dumapay.
Medyo, sagpaminsan mo't laing oret iliblibre anak mo ni Jopre. Yung kaslasana ka mabsog. Di mat makabsog. Ang mamata makabsog. Yung kasla langpaw di busog ko. Kasla mabsog ka kitan, kalpasan na. Tuno ko nagbisinak mo rin. Uminuonak lang ang tiadungan doon. O nasaan kat gumata ka lang nga aglako iti sabang alilin ta. O nasaan kat manayin natin may isang banana queue. Nagtultuloy manong name iti panagtrabaho ni nana nga pa extra kasama ten iti panagtid na kanyak ti matrikula panagpautang na kanyak no kasapula na manong name agbayad iti eskwela. Wan. Kad ka po tadamat na kita pa extra manong name nga masuldok iti panagtrabaho. Mapadasak mo na ti gumatang iti ure gagangil lang ang brand new manong name nga short. Napimindas mo na, nagatangag nga underwear ko. Nangaroon na kitirig-regaluan ng ni Joffrey. At dagi din iti third year college, manong naming itultuloy mo ti Joffrey, iti managtrabaho na, at tultulungan na ti bagina, ken tultulungan na ti kakapsat, ken naganakken kuwana. Iti manong naming na formalan nga baga kaniyak ni Joffrey ti I love you. Yeah, I love you too. Apeso. As a friend. Si Kamet. As a sweetheart. Jeffrey, Jakayat. Jakayat pa nga nung nagrelasyon ta. Tama nga di mo kayat. Hindi pa lang ubing ta. Ultimo nga kendi kat pagguduan ta. Kirabam sa ko kirabam. Kitabam sa ka. Ultimo nga mamulmula ko nga kendi kat ramanampay. Adakat ti Herbert. Pagturungan ti amin mo sa ngastoy. Yung tsaka itong matadahal ti panagbasa. Tayo bilang mo ka din nga pakadadailan ti panagbasa. Noon na nagman ti relasyon ta. Tsaka itong mamamo ni nanang ko. Awan ti sapsabaring kanata kininanang mo Nagtultulot ti kinasingad na kininanang ko. Ora no, saan ta nga ibaga kadakwada nga at relasyon ta? Amudan nga relasyon ta. And siyempre, ang mga no niya, saknan naktulang, saan ka ito kasaktan? Gabutay di pa lang ubing ta, nga nangrugin nga nagarong paya, tinesang-sangin ni Rignat ngayat kang ka. Ta isabalik ka di pa lang, kasi no kumamartirumbing ngayat ekdusa nga siya ka, gabutay di pa lang inayat ka. Tas hanggang yung hastat balik ng paniyak. Uri damagam kini Madison. Uno ni Alvara. Pakasig nanti Alvara kada Madison di bagbagang. Kahit nang nasawan, na ibagbaga kadakwada no anya apod do tirik na ken ka, Beverly. Tapeng super lang nimet ni Alvara kada Madison timo na nga nakamuan na. Nasaan nga siya. Ibagbaga lang mo ito. Mamati ka kumakanya. I love you, Beverly. Basta iliman ta kinanang ko. Oh. Tinasgan ka dadan na kinawatan na giti puso ta. Ada dangay pas na ko tagtrabaho. Ipas na ko matagbasa. Kahit ko tagbaling ng maestra. Sa alang ang mga isurod to Pilipinas. Kahit kung usarin ti adal ko sa Jabron. Saan nga napupuutan manong name talisto nga panagtulit panawen kastawan itaragsak ko manong name may saog kun kada kita agturpus iti day tangatawan. Manong name nung diyak man nagpapaala iti nagraduar ti high school kan elementarya ngayon iti day di nga panagraduar ko ti college manong naming karigatang matkid din ani nanang ko iti nagpaala. No bang paigagangila nga panagpaala manong nagayab mo na kada kiti karoba mi, manong nemi, tumay mo pagsasangwan, tayo kasangkabasit nga na isagana. Isupay lang mo't manong nemi, di panakaawat ko kada kita ipapetpet da nga kwarta, wano nakasubre, kada dumapay nga regalo. Gayam, sada ka kanulay nga regaluan, nung kasta nga paala ka nung graduar ka.
Siyempre, manong nemi ni Joffrey, di kang runaan. Agas ko iti dahil nga panagpaala. Nag-review hak manong nemi aking ka. Nga may saka na kiti nakaruwara. Iti panag-take ko ti board. May sakong lisensyado nga maestro. Nakastra ka kadagos manong nemi ti private school. Sa nga bali a private ko na. Tinaskan kadadan pang isuruwa. At nagbukod ko a kwarta manong. Damok nga sweldo manong nemi di palagip kanyak ni nanang anak. Kay ko kayo mga ipakita kang katilistaan. Manipod fresh year, aging ka na nagturpos ka, kanti kastos mo nga nag-take the board, nakalista amin dito. Umuna nga sweldo pa na. Alakit, duma, rugumitan na tagbayan. Nagsanay. Oo, pinagsanay ka. Kakaisuna nga may sagan nga maestra. Kadadan na, ang damo mong tagsweldo, numampay na bayag mo nga da, bukod mo na kwarta, gabog nga rudta, inarapin mo tinagtrabaho, kabayatan nga, impautang ko kayong kadagiti pinagmatrikula. Talaga ka din nga saan ka gangaw nang? Saan nagagangaw? Ti utang kit utang. Tanya mga nagsaritaan, dakit rumbeng una yung matumpal. Sige, kagundot sweldo. Gusto di pa unak. Lakit idad adum to maminsan, at no alalis to ka makabayan. Tsaka mo manong nemin naragsaka kuno saan. Nga dan pagtrabaho, adan nakala sweldo manong nemin. Panakkilan ko na. Pero kasta nag-date kami manong nemi kini Joffrey, madlaw na nga nalidaya. Ano't kaliday mo? Inanang? Awag maurnong ko? Tapay? Nagtunggal agsweldo at singir anak ni nanang ko. Yung magamatagin kayo di, nga impautang na kanyak, digin inted na kanyak kapag pinagmatrikulak. Kaya nangarot kayo sa tulak yung kagin. Anang amin ito yung urnungan. Kaya siyempre, sikakin siya. Di ba? Ang urnong gamit. Mag-urnong ha. Ang basta remet. Maksayan. Kamuta kasapulan ng recapsat ko. Kasapulan ng nanang. Yung bagata, awanan ti baggastusan pa yung agas ni Lola. Taagin inaramot ta ni Lola. Agurnong ta. Para ti pa nagpapinyata. Manungan tawen sa bay nga agkasarta. Nandakin ka. Sa anak mo na kumahanat. Ngam ti ko na. Ento na mabayada ko ti utang ko kininanang. Siguro, mabalinto na pagtulagan tan ti kalaysata. Manong nemi, dandanik mabayada nun. Ti utang ko kininanang. Yung nagtultuloy pa lang ni nanang manong nemi, ti pa nagtrabaho na pa extra no pa medyo madlaw ko nga. Nadaragiti kong dawing angalan na manong nemi ti bagina ti manong nagtultuloy pa lang manong nemi a problema ti pagbayan ti kasera, kuryente, danong. Naging ka manong nemi nga nagtulagan min kani Joffrey iti pa nagkalaysabi. Isupay lang met iti manong nemi ti formal panangibagak kini nanang nga relasyon mi kini Joffrey. Nang sorry hano italang ibagak. Na hindi pa ilahin kat adan na kinawatan ti puso mi kini Joffrey. Agbasbasak pa lang idi. Sa bagay nang, awan tinagbaling nga problema yung kayong kuhana. O rin daan-daan kang bala idi elementarya. So lang ti kakaisuna idi nga mangtultulong nga mangisaksakit kanya. Aging ka, manipod di elementarya, high school, aging ka na gito. Kahit may metantik papilya, yan tangay kat. Okay man ti trabaho na. Sama naman pupukawan, naman pa electrician lang ka na giti construction ng subsurutan na. Ken, nabayatak mo tinag utang ko. Kat nung sweldo aktuman, awan ton di deduction na.
Malaksig ka na kita talaga nga deduction ko kas may semestra. Mati problema ka na ginaganak. Kanidyo pray, dapat tayo di pa lang nga gaam mo kayo. Ang best friend kayo pa kini Tita Susan. Anak, talagang dumteng ti ka story. Agasawa kan to, agasawa kan. Baling kan tumatin nga ina. Agapuko ak tumatin. Kahit nasawan may sakto na lula. Ay, apo. Ado nga nagrigat kumatin anak ko. Kinagalawa na pagyaman na kinahapo Diyos. To rin nagbalin na ka single parent. Napagbasa ka. Kaya may isa ka na maestra. Anong sabi ka di planong nag-abroad. Barbaring nawaalak nag-apply di Japan. Japan. Mga alagalala ti English teacher. Pamong kita kaduan nga Pinay, ti kaya dangalan ka buta. Nalaling ka na ti English tayo, nga Pinay nga di talagang Amerikano, no? Anda iti, iti Amerika. Kaya dagiti andangat iti Japan, nga ti mangisuro, iti English kada kuha na kita Pinay, Pilipino. Hindi kahit nasawan nga makapagtrabaho ko ato sa Japan. Yung muna ako mapalang ti panagkalay sa amin ganito pray. Alak, mabit lang nga rin anak. Mabit lang. Siyempre, kati kwarto na, manong name di rumwar na. Adegam na nga. Manong nga sobre? Nabubungkong nga sobre? Na ito'y, dahil na uding ented mo kanya, ng bayad mo, saan ko pa nga na deposito, anak. No, na deposito ko nairaman ko man ka dito nga bank account. Bank account, nga nainagan kayo ka. Nak? Nagiti, ininted ko ka. Kung magakeng ka nga, bayadam to. Tunggal, ibayad mo, deposito ko matitibak ko. Kinuha talaga tayo, surok, iti budget iti binulan, kanag iti masweldo, inayon ko. Kas masiti, nagtultulo nga panagurnong ko, anak. Panagin inot ko. Nagidinintad mo kanya, kanda dumapay nga, nayon, dagiti, sobra ti budget ti binulan, nga nagapu iti sweldo, isot in deposito, iti nainagan kang ka nga mga account. Isublik madlaking ka, nagidinintad mo. Nagkasregalo ka na, iti panakiasawa mo. Lang? Nakadinas ka ng kasangit mo? Saan kasi sino? Tigatan dito yung kwarta. Siyempre. Nang runa iti kinitak manong nemi. Kadagpeso. No manuman tinagastos ko ngayon pabulod na kanyak ngay sumatin sublik kang kuwana. Kasla times to nga nanayunan manong nemi. Gabutayin tultuloy ka ni nanang tinagin inot. Naging inot. Kad amin nga may save na manong nemi intipon na ng deposito. Alak, kawan, tisabali. Ngarantak, kay tikada, ken panangitad ni Apo Diyos, kanya kitipigsa. Kabayatan nga aramatik, dagiti takyak ko. Iti panagtaray kay ko, iti kasapulat ta, iti inaldaw, ngay paunig ta. Ken para iti panakaurnong, para iti masagbayan. Ken awan ti sinayang ko. Nakadeposito dito ay. Kinita talaga nga rantamon ti mag-asawa na. Na ito tinanong mo,
nga regalo ken ka. Naarakop ko di nanang manunemi nga kaslay tapay lang nga rakupek iti nakair-irot. Nanang agyaman. Agyaman agnang, agyaman. Naman pa'y ibagbagak ka na kayo, hindi nga imot. Nga kasta mo titaw-tawag ka na kayo, nagiti karuba tayo. Ano oray pa nagiti kaskulaak, amo na nga imot ni nanang ko. Kasta mo tayo nagiti maestrak. No oray sangang pula pesos la contribution kat saan mo pa nga maited. Gabuti kinaimot mo. Gayam. Insave mo. Ultimo nga sandamo na nagkadawan ti sinayang mo. Nagyaman ang taladaan na kiti inakaskan ka lang. Manong name ini pakamok da ito nga banag ka ni Geoffrey kasla sanmet na mamati. Kaya makaslata pa nagalumiin na. Kahit mo sawan, aramatin talita kwarta para ti pa nagkasarta. Simple lang nga kasar. Ori no, civil wedding. Ori saan ang naskan ngumakong ko ng church wedding. Ori saan ako nagusar ti trahe de Buddha. Basta tinasken, agbato ako ti poraw. Kalagbato ka ti formal. Nga niya, pumayor ti mangkasar ka data. Tinapatid. Kan makabagkalay sa ta. Ano ba iti pakusaranta ka na ta kwarta? Ngayon regalo ni nanang mo. Usarek. Para ti panag-abroad ko. Gastusek. Nga mga nagtrabaho di Japan. Eh ti panangalan ta kanya kasta English teacher. Ngayon masapul pa lang ang kasarta. Sakto mapan. Sa nga balay ka batabilin na naman kang bakasyon na. Kasla mapahanak lang. Mangisuro ng bakasyon na kiti. Tunggal bulan. Saan nga tawan ti kontrata. Ken Jopray. Waret at damat knowledge mo may panggap ti electricity. Kamay sa kang electrician. Di mo kadikayat. Tagbasa. Beverly. Babae ni tayo ang kwarta. So pangrugyan. Ken babae ti panagswaldok ton. Mabali mo ba ti irapin tagtrabaho? O rin agbaling ka estudyante. Kas kanya. Pautangan nakmet. Kasta. Kanta mabali mo ba kasta. Pautangan ka para di pa nagmatrikulam. Tainto may sakan nga engineer. Electrical engineer. Kaya tanto pagtrabaho ang nga napintas. Kadakal ti sweldo. Bayadam to. Gagangit tumat lang ay apuntem kanyak. Gapota siyak tumat ti asawam. Gapota siyak ti babae. Siyak ti kahera. Hindi agbayad kanto kanyak. Kaya noon niya ti imbaga ken plano mi manunay kiti sutin aramid. Nagkalay sa kami manunay civil wedding. Nagkasar kami ti sangwanan ni Apo Mayor iti lugar mi. When manunay ka nakaragraksak kami. Nakaridita mo pa lang nga panagkaidami kalpasan ti kalaysa. Iso pa lang matinak muna nga panangipaay ti amin ko kini Geoffrey. Nagtrabaho ka nga rod manong nemikas English teacher di Japan ket tunggalag bakasyon at awit ko ti kwarta sweldo manong. Baga kininanang nga nakakita ako manong nemi iti lute apang ipatagderan mi iti balay. Balay mi nga kasawa a makibagkabalay tungoten ni nanang gabutaw nga rod tikat kaduanan. Iso nga masapul nga kadwa mi ni nanang nga saanin nga agkasera, no di kataddanton bukod mi, nga house and lot. Nga saan lang sinsinan nga balay, manunay mi tapanakkilen, tanairanta nga para kadagiti anak mi, di ka mga kwarto, ken kastamatan manunay mi a kompleto, kadagiti alikamen. Tanapintas manunay mi tanastrek ko nga trabaho kas English teacher iti Japan. Panakkilen ti sweldo. Kada damat agad lang muna nang rugyan mi nga regalo idi ni nanang manong nemi a kwarta nga naurnong na nga nagkastusan mi ginaramit mi ti panagkalay sa mi ti panagabrood ko kasi tamoten ti panagbasa ni
Jopre. Aging nga nagraduar manong nemi kat nagbalay nga electrical engineer. Nakastrek iti pintas nga trabaho, may sa kumpanya, kat panagkalenti sweldo. Anong nemi no anya, digiti saan nga napadpadasan idi ni nanang, idi adda kami ti karigatan nga pasat ti biyak mi. Mapadpadasan na matitahan. Ti mapanitimol, agpasyar, ag-shopping, ti agpasyar, kadag na pipintas nga lugar, manong nemi dito Pilipinas. Napadasan mi pa yan, manong nemi, tinapan dyan sa Hong Kong, naayabak pa yan ti pamilyak dito Japan. Napuno na manong nemi at da dito Japan, isupekit din ti pagyanam mi kuma, mangdadda dito pagyanam mi. Ngayon, kaya kumatlang manong nemi tag na ed, dito nakaya nakak na lugar, dito Pilipinas. Numampay, adaak. Sadya Japan nga nagtrabaho manong nemi. Nasakbay di pandemic kuno lockdown, nakapigsa ti lockdown manong nemi. Meron na iti nakabakasyonak dito Pilipinas. Ket sa anak kon nga nakapagsubli. Ngayon tultuloy kon manong nemi ti panagbaleng ko ang maestra dito Pilipinas. Kalpasan nga nagnugwat ti klase nga sa anak kon nga nakasubli pa di Japan. Awan ti pagdanagan mi nga agasawa manong nemi. Ta malaksid, sweldo mi nga padpada, nga maurnong, agtultuloy man iti panaka, urnong panakaduna, tapno, nananay, ken nataw talaga akin sigurado, tinaran niya masakbayan, dagiti upat nga anak mi, kini Joffrey. Nabig sabay lang ni nanang manunemi, no idi ket talaga madlaw mo marigrigatan, aslatay masubsobraan iti panagtrabaho kung panbanlog na. Ngam kadag ito'y manong nemi, ket relax na relax. Akas lako ng plano saan nga manay na yun ang titawen na. Kabutate ko nakon, no anya dagiti saan nga nararamid dalang ay ket ragsak. Panag-relax idi, karigat tibiyak mi. Maramid na itahan manong nemi. Ngam nagtuloy manong nemi, medyo na inot isuna. Kaya nalokay, ti ima na kadagiti agkasapulan. Iti talagang importante pa nagkasapulan ti tulong. Kastamit kada kami nga gasawa. Dahito yung arot ti pagkasalitak, nanong nemi kadagyaman naklaunay, iti anos mo, nga nangiya nangurnos, kalpasan nga nag-insert kang ka ti Italiana. Kaya sabi ko matadamat na ibatik ka adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing artagyaman kan makautang nga pagayam mo, Beverly. Thank you, King Beverly. Thank ka panagsurat. And thank you ti panangipuray mo. Dati pagkasalita nga napauluan iti imot. Peso te ko nada nga saan nga kinaimot. Nangem kiti kinainot. Tapos to, di ko na ninanang mo. Abi ko mga katangom, di kita saan nga importante. Kaya? Abi nga mapangka kada kita lugar. Nasamot nga importante nga mapangka. Paggasgastusam lang. Pagsaysayangan lang ti oras. Ngawan sa serbina, parang ganun. Habang nga agarwat ka, kada kita nangina unay, idinto ta arwat nalakaman ka nangina, isolesong, ada lagi di usarem nga pagbado, manglingid ta bagim, di ba?